mawalakan lang. Road. Lagi na sa may grab. Nandiyan kayo sa... Hala. What's going on? Isa na ayun eh. Wala, mga tao na may maagi diri. Ang maagi ang motor dito pa sa Pikas. Okay. Na, season na ng lumpur. Ano kaya ng lumpur diri na? Ya, makita mong balay dia sa una, oh. Ya. Ang tapok. May mga balay na diya, oh. Balay na dito ako. Balay itong kuan ba? Ngit na jod. Makatugong makari. Ha? Ay, bukid. Ito na yung kahoy niya. Mga kuwan ba? Kana dia sa atbang, dagan kayo nagkahoy. Pero kasagputan, naging kaya kanisaw na din. Kasagputan na rin. Wala pa kay kahoy. Parang grabe na yung kahoy. Huwag ka man ang mga kahoy sa una. Okay, wala na yung inani. Bago. Tingog na ang langit. Pila day ka minutes sa video gikan nito. Minutes. Ay, bakit? Abot na?